So, ang first step na gagawin is pupunta tayo sa website ng YouTube, www.youtube.com. Yan. And then, next step, magsisearch tayo ng mga videos na gusto nating i-download. Example, Pinoy movies. Yan. Ayan, so may mga lalabas na mga videos. Ayan. Ayan. So, ito. Gusto kong i-download ito na video. So, ang next step na gagawin natin ay i-click natin yung video na i-download natin. Okay. Next step, ipo-pause natin yung video. Ayan. Okay, next step, pupunta tayo sa address box. Ito. And then, click natin anywhere in the address box. Ayan. Okay. Ang next step na gagawin natin ay lalagyan natin ng dalawang letter S. Yung before sa letter Y or after sa period sa letters na www dot. So after ng dot or period, lalagyan natin ng dalawang letter S na maliit. Next step, ipipress natin yung enter sa keyboard natin. Ayan. So, lalabas yung online video downloader. Ito. Right. So, makikita natin yung video na gusto natin i-download. So, ito na yun. Okay. So, dito may word na download tsaka MP4 720. So, wag natin gagalawin yan. Wala tayong gagawin dyan. Okay. Ang gagawin natin is i-click natin yung download. Ayan. Ayan. So, ang nangyari, lumabas na yung video na gusto natin i-download. Yung Tagalog Pinoy movie. Ito na yun. So, kanina may dina-download ako na movie. Ito pa siya. Dito lang ako. Ayan. So, mahina yung connection. Kaya, mabagal yung pagda-download. So, that's all.